Hello guys! Welcome to my channel. Today po ay magkakaroon po ako ng editing kung paano tanggalin ang mga photo bomber sa aking picture. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya tanggalin. Okay? Let's go! Bago ako magpatuloy ay shout out muna kay Mahal Kita Vegas at saka kay Furious Ellie. Mabuhay kayo. Salamat at sinama nyo ako sa inyong mga saging. Okay? Tuloy na tayo.
So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung aking pag-i-edit kung paano tanggalin ang mga photo bomber sa mga picture. Madali lang naman. Ang tawag sa pagtanggal ng mga photo bomber ay cloning. Cloning lang naman ang kailangan dyan. So kung nagustuhan nyo itong video na to ay mag-thumbs up, mag-subscribe and share. Okay? Thank you!